ngayon, ang title natin, Pang-bangga. Ito tayong lahat. Kasi great. Ano ba itong pang-bangga na ito? Sabi nga ng madalian ang bumangga. Iba. Manaming Diyos, mga Panginoon sa lahat, dalangin po namin ang inyong pong panguna, paggabay sa aming pong pag-aaral ng salita. Dalangin po namin ang Banal na Espiritu na siya pong panguna sa amin, gabayin kami, at paunaw at pag-intindi sa amin, ang malalalim ng inyong salita. Forgive us, Lord, sa aming pong mga nagawang mali, kasalanan. Hindi po kami makakatindig, hindi po kami makakapaglingkod ng ayon sa inyo, kung meron kami bitbit na kasalanan na alam niyo naman na ginawa namin. Wala kaming pwedeng ilihim sa inyo, Panginoon. Dinisig kami sa aming mga kalikuan at hayaan namin ang bawat isa sa amin ang Banal na Espiritu ang siyang mangusap sa bawat puso at isipan po namin. Salamat po. Ito'y panalangin namin sa inyo sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Kuna po tayong lahat. Ano ba itong pang-bangga na ito? According to Matthew chapter 17, kwento ko po muna sa inyo ang istorya para maintindihan natin itong ating title. Matthew chapter 17, verse number 14. And when they were come to the multitude, there come to him a certain man. When you say certain man, hindi kilalang tao, hindi pinangalanan ng Bible. Kneeling down to him and saying, lumuhod sa Panginoon at mayroong sinabi sa Panginoon. Ito ang laman ng sinabi niya sa Panginoon. Verse number 15. Lord, have mercy on my son, for he is what? Lunatic. When we say lunatic, ito yung parang epileptic. Yung, kita na ba kayo yan? Yung kapag sinumbong, influence siya ng evil spirit Okay. Ang sabi niya ganoon, pinaliwanag pa niya kung ano nangyayari sa sakit ng anak niya. And sore vexed, masyado siyang pinahihirapan. For oftentimes, she falleth into the fire. Grabe tumatiming ang sakit. Pag sumumpong kuminsan saan? Bumubuwal sa apoy. And off into the water. Okay, talagang tumatiming Gusto talagang patayin Kung hindi sunog, lunod. Okay, kaya sabi niya, Panginoon, sobrang nahihirapan po ang aking anak na lalaki. Sabi niya ganoon. And then verse number 16. And I brought him to thy disciples. At Panginoon, dinala ko na po ito sa inyong mga disipulo. Pero may nangyari ba? And sabi niya, and they could not cure him. Panginoon, dinala ko po sa mga disciples nyo pero hindi po nadali. Hindi po nadali. Take note for the word disciples. Hindi lang isa. In fact, mga nasa siyam ito Sige. Kilala mo mga disciple ng Panginoon? Kilala niyo po? Siguro, sabihin natin, hindi lang kay Peter. Sabi ko, budog-budog daluman, Diyos ko. Ayaw. Sige pa kayo. Bartolomeo. Bartolomeo. Atwa, atchilta, atulata. Dali. Sino ba? Mga siyam, Bartolomeo. Thomas. Sabi ni Thomas, gumaling ka na ito? Magaling ka na ito? Mukhang hindi na Wala nang pag-asa to. Kaya Panginoon, dinala ko po sa kanila Pero wala. Pero disciple niyo po yun Pero wala. Wipek. Wala. Sino pa disciple? Si James. Sabi ni James, hindi pwedeng walang gawa ang pananampalataya. Dapat may gagawin ka rin. Ito ang may basic. Alabit. Wipek. Alam yung mga magulang, pag ganyan ang sitwasyon ng anak, gagawa siya ng paraan para gumaling ang kanyang anak. Pero sasabihin ko sa inyo mga kapatid, pag may mga sakit po anak nyo, hindi po galing sa albularyo. Hindi po yun yung kalooban ng Panginoon. Okay. Verse number 17. Then Jesus answered and said, ang sabi niya,
O faithless and perverse. When say perverse, turn away from the right or wicked. Faithless na, ano ba? Palpa or wicked. Nainis ang Panginoon? Yes. Nainis? Grabe itong mga disciple ko. Faithless. Pag sinabing faithless, hindi po yan faithless ha. Iba yun. Pag sinabing faithless, walang pananampalataya. Less. And then, turn from the right generation. Nainis po ang Panginoon dito. Nainis po ano ang sabi niya? Hanggang kailan shall be with you? Hanggang kailan ba na kayo sasamahan ko? How long shall I suffer? Inis na ba? Yes. Give up na ba ang Panginoon? Hanggang kailan ako magsasuffer sa inyo? Hanggang kailan sasakit ang ulo ko sa inyo? Bring him hither to me. Dalhin niyo na nga yan sa akin. Verse number 18. And Jesus rebuked the devil, and he departed out of him, and the child was cured from that very hour. Sabi siguro nung magulang na nagdala, pambihira. Nag-aksela ako ng panahon na dinala ko sa mga disciple. Pero nung dinala ko sa Panginoon, nung oras din yon, walang nasayang na oras. Nung oras din yon, the Bible tells us, yung bata, ano po? Gumaling. Amen? Amen? Verse 19. Kinumpronta ng mga disipulo ang Panginoon. At ito ang pagkumpronta. Basahin mo na din. And came the disciple to Jesus apart, in isolate. Panginoon, andali po, Panginoon. And said, why could not we cast him out? Ano ang secret mo? Ba't kami hindi namin nadali? Pero ikaw yung oras din yon nung sinabi mo, samantalang kami, asung-sing, nagkaganon na kami. Wala. Panginoon, kumbaga, sinikreto, di ba? Bulong mo nga sa akin, bakit ka ba pumuputi? Bulong mo nga sa akin, bakit ka blooming ngayon? Sabihin mo nga sa akin kung bakit ibangiti mo ngayon. Kaya katabi niya, ibangiti ako. Kasi, bakit na private? Para hindi sila magbukang kahiya. Yeah. Okay. Ito, sinagot kaya sila ng Panginoon. Mga kapatid, sinagot po sila ng Panginoon. And Jesus said unto them, kaya hindi nyo nadali ito dahilan. Because of your unbelief. For verily I say unto you, if you have faith as a grain of a mustard seed, buto ng mustasa, ganyan lang kalaki ang inyong pananampalataya, you shall say unto this mountain, what? Remove hence to yonder place, and it shall remove, and nothing shall be impossible unto you. The very reason kaya hindi nadali ng mga disipulo ang pagpapaalis o pagpapagaling doon sa lunatic, because of the unbelief. Pero sabi ng Panginoon, kung meron ka lang simbutil ng mustasa ang pananampalataya mo, sabihin mo sa bundok, lumipat ka doon, lilipat. What faith can do? Ano ang kayang banggain ng pananampalataya? Di ba grabe? He can move mountain. Alam mo, bilang mananampalataya, meron kang saving faith at serving faith. Amen. Meron tayo yan eh. Alam mo ba, napakakapangyarihan mo. Yun ang kapangyarihan binigay ng Diyos sa atin. Amen? Tignan nyo, napakakapangyarihan po ng mga katamin. Kaya tignan po yung mga nakaganyang makapangyarihan. Amen? Ang Kristiyanong nagtitiwala sa Panginoon.
Diyos na nagsabi dito. Nothing. Kayang banggain ang faith. Lahat ng bagay. Amen. But the question is, kumusta ang iyong faith? Faithless or unbelief? Hindi po nilakihan ng Panginoon. Kasing laki lang ng butil ng mustasa. Bakit ganun to? Minsan utang lang hindi mo kayang banggain. Are you with me? Amen. Are you with me? Amen. O wala kang pangbangga. That's the very problem. Are you with me? Kaya bang banggain utang? Nothing shall be possible. Faith cometh by hearing and hearing the word of God. Church, listen carefully. Hindi lalaki faith mo pag preaching kung ano ginagawa mo. Right. Kapag preaching, meron ka ng idea. Amen? Makinig kang maigi at magtiwala sa Panginoon kung ano narinig mo. Apply agad. Amen? Alam niyo ba, mga Kristiyano, after preaching and apply, lalong lumalaki ang pananampalataya. They find out, totoo nga ang Diyos. Grabe talaga pag nagtiwala sa Diyos. Amen? Pag sinabi kasing faith, pagtitiwala sa Diyos ito eh. Amen? Na Lord, itong utang na ito, magtitiwala ako sa iyo, mababayaran ko ito. Amen? Amen. Hindi mo, kahit madiskarte ka, kapag wala kang pagtitiwala sa Diyos, di yan eh. Hindi yan sa diskartehan ng buhay. Amen? Maraming mga madidiskarte eh, pero wala namang pananampalataya sa Panginoon. Hindi nalugod ang Diyos, kaya hindi rin ibinilis. For without faith, you cannot please God. Introduction pala po tayo. Number 1. Amen. Ano po ang kayang banggain ng faith? Isa-isahin po natin. Pero dito, sinabi na ng Panginoon, mukhang walang hindi kaya. Amen? Pero magbibigay lang po tayo ng specific kung ano yung mga binangga ng faith at talagang bangga talaga ng binangga ng faith. Di ba? Number 1. Kayang banggain ng faith sa Diyos mga mahalagang bagay sa tao. Genesis chapter 22 verse 1, in the life of Abraham. And it came to pass after these things that God did tempt what? Abraham, and said unto him, Abraham, and said, Behold, here I am. And he said, Take now thy son, thine only son, Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon of one of these of the mountains, which I will tell of thee. Okay, church, itong inutos ng Diyos na yung kamahal-mahal na nag-iisang anak ni Abraham ni si Isaac, sabi ng Panginoon, i-offer mo yan. Sinunod kaya ni Abraham ang Diyos? Yes. Ito sabi ng Hebrews, nag-obey si Abraham because of his faith. Sinong magulang ang magtataas ng kamay ngayon at ang sasabihin niya, Pastor, 3 po ang anak ko, 2 lang po doon ang mahalaga sa akin. Pero po ba? Pastor! 16 po anak ko. 10 lang po doon ang mahalaga sa akin. Alam niyo ang totoo, kahit gaano pasaway ang anak, lalo Kristiyano Right. wala pong magsasabi ng gano'n. Amen. Mga anak, naintindihan niyo po ba ako? Amen. Mahal po kayo at mahal pa po kayo sa inyong mga magulang. Kaya kayo pinapagalitan dahil mahal nila kayo. Amen. Kaya kayo dinidisiplina
Dahil mahal nila kayo. Hindi yan totoo, pastor. Hindi ko naman nararamdaman eh. Nako, subukan yung mamatay kayo, iyak yan. Mahal kayo. Kaya naman sabi malalaman. Paano malalaman? Pastor, hindi nila malalaman yun. Ay, hindi na. Hindi na. Hindi na makikita. Hindi na pwede siya. Hindi, mag-Friday na lang para. Ibang idea na lang. Mahal kayo niyan. Walang magulang na walang anak, hindi iyak. Lalo Kristiyano. Kristiyano, amen? Iiyak ka niyan. Alam, bakit mo kami iniwan? Bakit mo kami iniwan? Huwag mo kami iniwan. Ikulang mo naman doon. Ayaw naman din. Lalo na po ito. Si Abraham. Mahal niya anak niya, nag-iisa pa. Pero binangga yung pagmamahal niya sa anak dahil sa pagtitiwala niya sa Diyos. Are you with me? Yes. Binangga ko ba? Nabangga ko ba? Mahalaga yun eh, di ba? At matanda na si Abraham, hindi na siya magkakaanak. Yun na lang. Ang pag-asa niya, nabibitbit ng kanyang pangalan. Amen? Kaya ako pag nagkaanak ako, gusto ko agad lalaki. Para may bibit-bit kagad ng pangalan ko. Si Bernardo po, Magat. Bernardo po. Sabi ang Baitzer, no? The Bible tells us, nagawa ni Abraham yun, nabanggain yung kanyang nararamdaman. Na yung offer niya, susunugin niya anak niya, siya papatay ha? Birth offering eh. Siya papatay. The Bible tells us, by faith, Abraham